So what's up mga idol, gusto na kumariya ka ni boss no? Kanina yung viral nga bata o rin si Jennifer. So condolence din sa pamilya ni. So iyak lang ko ani, grabe na yung kabrutal ibuat siya louy. Lagang pamitabuan na siyang kinabuhi, ako pa kayo pangarap siya pero patay lang, sayon-sayon kay Bagyo. Louy kayo inaanan is grabing ilata o nang amping kita kanuna lang mga idol. Condolence again sa